Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mulato. Taong 1977, Kahupian, Southern Leyte. Pananabas ng mga damo sa bukirin ang pangunahing trabaho ng pamilya nila Mulato. Isang beses kada 2 araw, bumababa sila ng bayan para mag-abot ng kanilang serbisyo sa mga magsasaka. Alam kasi nilang walang tiyaga ang mga ito sa mga ganoong trabaho, kaya na may para kumita, pinagtsatsagaan na lamang nila ito. Ayon sa kanya, kung iisipin, napakadali lang ng trabahong yon. Pero hindi ito kasing dali ng inaakala ng mga tao. Isipin ninyo, ang mga kaakibat na panganib kalakip ng trabahong yon. Kung hindi ka makakatagpo ng banakon sa ginagapasan mo, tutustahin ka naman ng init hanggang sa manghina ka. Ang palaging pinaggagapasan kasi nila, isang malawak na kapatagan, kagaya ng palayan, taniman ng mais, at iba pa. Hindi rin biro ang lapad nito, sa kadahilanang inaabot ng ilang ektarya ang ginagapas nilang mag-ama tuwing napag-uutusan sila. Pinakamababa na rito pinuno, 4 na ektarya ang lapad. Nasa gilid lang din ito ang lilim ng puno, kaya habang mano-manong ginagapasyon nila Mulato, talaga namang ramdam na ramdam nila ang nagbabagang init ng araw. Ayon nga sa kanya na, sa buong buhay niyang gano'n ang kanyang trabaho, marami na siyang nasaksihang nahimatay at inatake sa puso. Normal na yon para sa mga katulad nila, lalo pat patatagan ng resistensya ang trabahong kalimitan nilang inaalok. Sa totoo lang, ilang beses na niyang sinubukang kumawala sa ganoong larangan, pero paulit-ulit pa rin siya roong bumabalik. Sino nga naman ang magtsatsaga sa kanya? Gawa ng katulad lang din siya ng iba, na isang hamak na tao lang. Walang pinag-aralan, ni hindi nga marunong magsulat ng sarili niyang pangalan. Gayunpaman, sa kabila ng mga bagay na yon, pinilit pa rin niyang magpakatatag para sa mga pangarap. Hindi man niya ito maabot, kahit papaano nagsumikap siya sa mga bagay na kanyang gusto. Sa pagsapit naman ng panahon ng tag-init, naging abala naman sila sa pagtatabas ng damo. Halos araw-araw noon, may kumukuhang hasyendero sa kanila, kaya na may mangilan-ngilan sila doong natatanggihan. Hindi naman kasi lahat pwede nilang mapagsilbihan, lalo pat kinakailangan din nilang magpahinga. Ang inuuna kasi nila noong pagsilbihan ay yung mga galanteng nagmamay-ari ng lupa. Siyempre, kapag malaki ang bayad, matik dun sila. Sa hirap kasi ng kanilang buhay, hindi nila pinagtutuunan ng pansin yung mga taong nang babarat sa serbisyong ibinibigay nila. Dahil sa ganoong kalakaran, papataas naman ng papataas yung alok sa kanilang serbisyo. Hindi naman nila masisisi ang nagmamay-ari ng mga lupain, lalo pat madalang lang noon sa kanilang lugar ang gumagawa ng ganoong serbisyo. Karamihan kasi sa mga taga-baryo, imbis na magbanat ng buto sa ilalim ng sikat ng araw, pinipili nilang gumawa rin ng kanilang negosyo. Bukod sa walang hinahabol na oras, sila lang din ang nasusunod sa kung anong gusto nilang gawin. Naging pabor naman yon sa pamilya nila Mulato, gawa ng hindi na sila nag-aagawan pa sa kanilang mga trabaho. 2 araw matapos ang Biyernes Santo, may nag-alok sa kanilang hasyendero sa labas ng kahupian.
Ang pagmamay-aring lupain ito, nasa paanan na ng bundok na halos milya-milya na ang layo mula sa dinaanan nilang bayan. Dahil sa malaki ang alok ng may-ari, maliban sa kanila ng tatay niya, isinama nito yung dalawa niyang tiyuhin na sina Gaspar at Lito. Kahit 4 lang sila, kampante naman silang matatapos nila ang trabaho, gawa ng yung mga tiyuhin niyang yon, batak na batak yun sa paggagapas ng damo. Maliban kasi sa magdadalawang dekada na yon sa serbisyo, sinasabi din ng kanyang ama na may mga baonyong anting-anting sa katawan. Yon ang nagbibigay proteksyon sa kanila upang malagpasan nila ang init ng panahon at pagod na kanilang nararamdaman. Sa pagbagtas naman nila ng daan papalabas ng kahupian, nakasama nila ang isa sa mga trabahador ng asyendero na siyang nag-alok sa kanila. Tiwala naman sila rito, lalo pat kababaryo din nila ito. Habang sila'y naglalakad, paulit-ulit naman yung tinanong ng kanyang ama ukol sa kung gaano kayaman yung taong pagsisilbihan nila. Nang marinig naman ng kababaryo nila ang sinabi nito, tumawa lang naman ito habang sumasagot yun ang, "Higit pa sa inaakala mo. Marami yung negosyo dati sa Leyte. Basta, pagdating natin doon, kayo na lang ang bahalang humusga." Nang marinig naman nila ang sinabi nito, minabuti naman nilang manahimik. Sa loob ng ilang oras nilang paglalakad, kung saan-saang lupalop na sila ng kahupian nakarating. Nakabilad man sa sikata ng araw, hindi nila yun iniinda, basta ang mahalaga para sa kanila, marating ang lugar na kanilang pagtatrabahuhan. Pagtungtong naman ng 5:00 ng hapon noong mismong araw na yon, itinuro na sa kanila ng lalaki ang hasyendang pagmamay-ari ng amo nito na si Don Pablo. Wala silang kaide-ideya kung sino ang taong yon, pero base sa lawak ng nakita nilang lupain, walang duda, nagtatangan yon ng hindi masukat na kayamanan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, napansin naman nila ang pagsalubong sa kanila ng iilan sa mga manggagawa nito. Bagaman hindi sila sigurado, malakas ang kanilang kutob na lahat ng panauhing yon pawang matagal nang naninirahan sa paanan ng bundok. Ayon kay Mulato, na sa unang tingin, mapagkakamalan mong kulto ang mga ito. Pero sa oras na makapasok ka sa loob ng hasyenda, makikita mong isa lang silang grupo ng tao na namumuhay ng payapa. Yung mga kababaihan, gumagawa ng walis. Tapos yung mga kalalakihan naman, nagtatanim ng mga munggo at iba pang koprang napapakinabangan. Marami rin yung alagang hayop na halos lahat ng hayop na karaniwan mong makikita sa bansa, matatagpuan mo sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na nga nila nasilayan ang nagmamay-ari ng hasyenda. Pagsilay naman doon ni Mulato, hindi naman niya maiwasang magulat gawa ng yung taong yon, napakabata pa. Sa estima niya, edad 30 hanggang 40 anyos pa lamang ito. Kagaya rin ng isang tipikal na binatilyo, marami yung babaeng sumusunod. Tipong lahat yon kasintahan niya. Sa pagharap naman ito sa kanyang ama, paisa-isa naman yung sumilay sa kanila habang nagwiwika ng, "Salamat naman at pinagkainteresan niyo ang alok ko. Alam kong malayo ang pinanggalingan ninyo, kaya bukas na lang kayo magtrabaho. Sa ngayon, ituring yung bahay bakasyunan ng lugar na ito."
Nang marinig naman nila ang sinabi ng may-ari, halos hindi naman nila maiwasang matuwa. Kung ibang tao kasi yun, maaaring puwersahin sila nitong magtrabaho nang sa gayoy makatipid sa ibabayad nito. Matapos naman yung mailahad ni Don Pablo, ito na mismo ang nagdala sa kanila sa kubong kanilang tutuluyan pansamantala. Akala nila mula to, isa lang yung hamak na barong-barong, pero pag silay naman nila sa bahay na yon, nasipat nilang 2 palapag ito. Napakarangyari ng loob na sa sobrang linis ultimo kaperanggot na alikabok, wala kang makikita. Kutsyon din ang naging higaan nila na siya namang ikinatuwa ng mga tsuhi niya. Buong buhay kasi nila noon pinuno, hindi pa nila nasubukang mahiga sa ganoong kalambot na higaan. Habang nagbababa naman sila ng kanilang mga gamit, panay naman ang pagsasalita ni Don Pablo ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin sa hasyenda nito. Ayon sa lalaki na magtatagal ng 3 araw ang kanilang trabaho at sa mga araw na yon, wala silang ibang gagawin kundi yung ipinag-uutos lang sa kanila. Dagdag pa nito na, libre na rin ang lahat ng pagkain kahit yung mga bisyo nila. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon na nila nalaman ang presyo nito sa kanilang trabaho. Nabanggit na din ni Don Pablo kung gaano kalawak ang kanilang lilinisan at yung mga hayop na maaari nilang makita rito. Mariin din itong inilahad na kapag nakagat sila ng ahas, huwag silang mataranta. Kumpleto kasi yun doon sa lunas, kaya na may wala silang dapat na ipag-alala. Sige na, magpahinga na muna kayo dyan. Mamayang gabi, may mumunting kainan tayo. Lumabas kayo para rin makilala niyo ang mga tauhan ko rito. Huwag kayong mag-alala, kapatid at pamilya na ang turing namin sa bawat isa. Ganun na rin ang pagtingin namin sa inyo dahil nasa ilalim na kayo ng aking puder. Wika ni Don Pablo. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, pinili naman itong umalis na sa kanilang tinutuluyan. Sa pagsapit naman ng gabi, matapos nilang maghapunan, agad namang nabaling ang kanyang atensyon sa mga kaganapang nangyayari sa labas. Nung akmang papatulog na kasi sila, may mga narinig silang mga taong nagtatawanan na animoy nasa baryo lang ang mga ito. Pagsilip naman ni Mulato sa labas ng bahay, agad naman niyang kinalabit ang kanyang ama, sabay wika rito ng, "Tay, ang daming tao sa labas oh. Ano kaya ang meron?" Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, may narinig silang pagkatok na sinasabayan naman ng mga katagang, "Hoy! Lumabas na kayo dyan. Magsisimula na ang handaan. Ang sabi ni Don Pablo, kailangan 9:00 sakto nasa harapan na ng bahay niya ang lahat." Nang marinig naman nila ang sinabi ng lalaki, hindi na sila nagdalawang isip na bumangon. Yung 2 tsuhi niya, papaidlip na sana pero napilitan pa rin ng mga ito dahil sa pangungulit nila. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nila ang harapan ng bahay ni Don Pablo, nasipat naman nila yung nakatayo sa labas ng terasa sa 2 palapag. Kagaya nung una nila itong nakita, kasakasama pa rin ng mga ito yung 3 babae niya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, wala naman itong ibang ginawa kundi ang sumilay lang sa kanila. Inakala nga nila noon, wala na yung sasabihin pero pagramdam nitong tahimik na ang lahat ng kanyang mga trabahador
Doon na yun nagsimulang magbahagi ng kanilang mga habilin. Ngayong gabi, magpakasaya na muna kayo. Lahat na siguro sa inyo, alam na ang tungkol sa pagdating ng ating bisita kinabukasan. Yung mga baguhan pa lang, gawin nyo lang ang trabaho nyo. Hanggat maaari, huwag kayong lumayo sa mga taong ipapasama ko sa inyo. Wika ni Don Pablo. Nang marinig naman nila Mulato ang sinabi nito, wala naman sila doong naging pagtutol. Sa isip-isip nila, wala naman silang kinalaman sa mga bagay na yan, kaya wala silang dapat na ipangamba. Inakala rin nilang isa yung pangkaraniwang habilin ng hasyendero, pero pagsilay naman ni Mulato sa mga tauhan ni Don Pablo, nasipat naman niyang napakaseryoso ng mga ito. Ilang minuto rin yung nanahimik, hanggang sa niyaya na sila na kumain at magsaya. Hindi naglaon, paisa-isa na ring lumabas ang mga katulong nito na siyang may dala ng mga pagkain. Ayon sa kanya, napakasasarap ng mga handa noon, gawa ng maliban sa puro yung karne, perpekto rin ang pagkakaluto. Tipong kuhang-kuha talaga yung mga panlasa nila. Dumaan pa ang ilang oras, purong katuwaan na at inuman ang nangyari sa lugar na yon. Lahat sila umuwing masaya hanggang sa sumapit na nga ang tulugan. Dahil sa nataong si Mulato lang noon ang hindi uminom, inabot pa siya ng humigit sa 1 oras bago nakaramdam ng antok. Yung mga pag-uusap kasi nila noong gabi, bumura sa antok at pagod niyang nararamdaman. Habang hindi pa naman siya noon nakakatulog, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang tumitig sa bubong habang nananaginip ng gising sa buhay na kanyang pinapangarap. Ang kaso lang, pagpatak noon ng hating gabi, unti-unti nang nag-iba yung nararamdaman niya. May mga kaluskos na kasi siya noong naririnig sa labas na hindi pangkaraniwan. Dumami na rin ng husto ang mga naririnig niyang tunog ng hayop hanggang sa nagpasya na siyang pumunta sa gilid ng bintana para sumilip. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa labas ng bahay, unang bumungad sa kanya ay yung maliit na daan na wala ng katao-tao. Sarado na rin yung bahay na nasa harap lang nila, kaya minabuti naman niyang bumalik na sa pagkakahiga. Ngunit pagkaalis pa lamang ng kanyang mata sa siwang, narinig na naman niya ulit yung mga pag-aangil na hindi niya mawari kung saan ang gagaling. Sa ikalawang pagkakataon, muli siyang naglakas ng loob na sumilip hanggang sa doon na nga niya nasaksihan yung isang babaeng hubot-hubad na parang aso kung maglakad. May tali din itong nakapulupot sa leeg at sa unahan nitong bahagi nandoon yung isang lalaking nakasalubong nila nung hapon. Pilit nitong hinihila yung nilalang na yon hanggang sa makapasok na ito sa loob ng kubo. Pagsindi naman ito ng gasera, agad naman itong sinarado ang pinto. Dahil sa nipis ng dingding ng bahay, kitang-kita ni Mulato ang anino nito at yung kasalukuyan nitong ginagawa sa nilalang. Ayon sa kanya, pagkakuha ng tabak ng lalaki, pinahiga nito sa isang mesa ang babaeng yon, sabay tad-tad ng ulo nito. Nasipat pa nga niya yung gumulong sa sahig, kaya kahit mahirap mang paniwalaan ang bagay na yon, aminado siyang totoo ang mga nasilayan niya. Alam naman niyang wala siyang sakit sa pag-iisip, kaya malabong magkaroon siya ng mga ganoong uri ng delusyon. Matapos namang makita ni Mulato ang mga pangyayaring yon,
Agad naman siyang bumalik sa kanyang silid para magpahinga. Mula doon, pawang mga pag-aangil at tunog ng tabak ang naririnig niya. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, pansamantala naman yung nawala sa kanyang isipan buhat sa dami ng kanilang ginagawa. Kahit medyo kinakabahan, iniwasan niyang banggitin yun sa kanyang ama, lalo pat 3 araw pa silang mamamalagi sa lugar. Kinahapunan, naging maayos naman ang kanilang trabaho. Sa halos humigit 10 oras nilang paggagapas, aabot ng 2 milya yung natapos nila. Ayon nga kay Mulato na, kung hindi sila noon pinagpahinga, maaaring doble pa doon ang natapos nila. Sa pagsapit naman ng sumunod na gabi, ganun pa rin yung nakita at narinig niya. Pero sa pagkakataong yon, lalaki naman yung pinugutan ng ulo nung kanilang katrabaho. Dumaan pa ang sumunod na araw. Halos mawala na nga ng bait itong si Mulato sa kadahilan ng habang tumatagal, mas lalong parami ng parami yung mga taong pinapatay nito. Di naman niya yun masabi sa tatay niya, sa takot na baka sila ang isunod nito. Pagtungtong naman ng tanghali ng 3 araw, habang gumagapas sila ng damo, may narinig silang kumusyon di kalayuan sa tahanan ni Don Pablo. Noong una, hindi nila yun pinansin, pero nang may marinig na silang mga sigaw at iyakan, doon na sila unti-unting naalarma. Dala naman ng matinding pagtataka ng mga tiyuhi niya, pansamantala naman nilang itinigil ang kanilang mga ginagawa para makiusyoso sa mga nangyayari. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbalik naman nila sa pamamahay ni Don Pablo, bumungad sa kanila ang mga tauhan nito na kasalukuyang kinakaharap yung mga nanggugulo sa hasyenda na nasa humigit 15 katao. Bawat isa sa mga panauhing yon, armado ng mga bolo na parabang digmaan ang kanilang ipinunta sa lugar ni Don Pablo. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, narinig nila ang mga pang-aakusanong mga taong yon. Ayon sa mga ito, mga aswang at demonyo ang mga tauhan ni Don Pablo dahil sa ginagawa nitong pandurukot sa mga kababaryo nilang walang kamuwang-muwang. Pagtatapat pa nito na, maraming nakakita sa mga tauhan nito na dumadayo sa kanilang lugar tuwing sumasapit ang lalim ng gabi. Mariin ding inilahad ng lalaki na kahit anong gawing palusot nila, hindi magbabago ang kanilang pasya. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa ang mga tauhan ni Don Pablo kundi magsinungaling sa lahat ng mga ibinibintang sa kanila. Maya-maya pa, bahagya naman yung napatahimik nang masipat nila si Don Pablo na dahan-dahang naglalakad papalapit. Sa pagharap naman nito sa kanilang mga bisita, mapagpakumbaba naman itong tinanong ang tungkol sa mga hinaing nila. Nang marinig naman yon ng mga panauhin, muli nitong inulit yung kaguluhang nangyayari sa kanilang baryo. Mariin din itong itinuro ang iilan sa mga tauhan ni Don Pablo na umano'y utak sa likod ng mga nangyayaring pandurukot. Matapos naman yung marinig ng hasyendero, mariin naman itong tinutulan ang ganoong usapin. Subalit pagkaraan pa ng kalahating oras nilang pakikipagmatigasan, napansin ni Mulato ang tila bang pagiging masiyahin ni Don Pablo. Hindi naglaon,
Bigla namang napatahimik ang lahat ng kausap nito nang harap-harapang yung magwika sa kanila ng, ano naman kung may namamatay sa mga kababaryo nyo? Hindi nyo naman sila kapamilya, kaya bakit kayo nangingialam sa kanilang problema? Mukhang nakakalimutan nyo na yata. Teritoryo ko ang lugar na inyong dinayo. Sa tingin nyo, kung utusan ko ang mga ito, makakauwi pa ba kayo ng buhay? Nang marinig naman ng dayo ang sinabi ni Don Pablo, matapang namang nagwika ang isa sa mga ito ng, matagal na kaming nakakarinig ng usap-usapan tungkol sa inyo. Kaya nga kami umaga pumarito, Don Pablo, dahil alam naming wala kayong magagawa sa mga oras na to. Ngayon nyo pa ba kami sisindakin? Papaalalahanan lang kita. Matadero at mga nangdidispatcha ng hayop tong mga kausap mo. Sa kahit na anong aspeto ng duelo, Don Pablo, hindi nyo kami kakayanin. Matapos namang makapagbanta ng lalaki, ramdam naman ni Mulato ang kaba na dulot ng mga pangyayaring yon. Pagsilay naman ni Don Pablo sa kanyang kausap, hindi naman ito maiwasang mapangisi habang sumasagot naman dito ng, tama ka. May masama kaming dugo sa katawan. Sa tingin mo, saan lahi kami nahahanay? Hindi kami katulad ng iba na takot sa araw. Kahit 12:00 ng tanghali, kung gugustuhin namin, yon ay maaari. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-atungal naman ng iilan nitong mga tauhan. Nang mapansin naman yon ng ama at tiyuhin ni Mulato, dali-dali naman silang tumakbo patungo sa bahay na kanilang tinuluyan. Mula sa lugar na yon, minabuti muna nilang magkubli hanggat wala pa silang kaide-ideya ukol sa mga nangyari. Maya-maya pa, pagbaling naman nila ng kanilang paningin sa labas ng bahay, doon nila nasaksihan itong si Don Pablo na napakalayo na sa dating wangis nito. Paglalarawan ni Mulato sa nilalang na yon, may mahaba itong mga binti at braso, tapos magdadalawang pulgada rin ang bawat daliri nito. May mahaba yung kuko, gayon din ang mga ngipin nitong animoy nagkakasanga-sanga na. Napakaitim na rin ang mata ng nilalang na yon, tapos yung mga balat nito parang inunat ng inunat hanggang sa wala na sila doong makitang kulubot. Dagdag pa niya na, kaya naman sila hindi nahirapang sipati ng mga nilalang na yon. Gawa ng pagkapasok nila ng bahay na tinutuluyan nila, nagsimula na rin ang pakikipaglaban nito sa mga matador. Kung saan-saang sulok yon ng lugar na karating, hanggang sa hindi naglaon, medyo nakalapit na ang mga ito sa kanilang pinagtataguang bahay. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kitang-kita nila kung papaano makipaglaban ang mga nilalang na yon. Bagaman alam niyang mga aswangang mga ito, ang hindi niya lang maisip, bakit may kakayahan itong makipaglaban sa ilalim ng sikat ng araw? Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, doon lang nakakita si Mulato ng mga aswang na walang pinipiling oras. Dahil sa pangyayaring yon, halos ramdam naman niya ang takot sa kanyang katawan sa paniniwalang maaaring madamay sila sa mga nangyayaring kaguluhan. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pagmamasid, agad naman siyang hinila ng kanyang ama patungo sa likod ng bahay na yon. Sumunod na rin noon ang kanyang mga tiyuhin, bitbit ang mga kawit nito, nakakapatalim pa lang. Habang tumatakbo naman sila papalayo, mariin naman nilang pinagmasdan ang kanilang likod. Siniguro na rin noon ng tatay niya ang perang ibinigay sa kanila ni Don Pablo nang sa gayoy hindi masayang ang kanilang pagod sa lugar na yon. Akala nila madali nila yung matatakasan, pero
Nung akmang papalabas na sila sa baluarte nito, may nasipat silang dalawa nitong tauhan na kasalukuyang nagbabantay sa labasan. Pagsilay naman ito sa kanila, bigla naman yung nagpalit anyo, sabay sugod sa daang kanilang tinatahak. Pagsilay naman doon ng mga tsuhi niya, matapang naman nila itong kinumpronta. Alam nilang wala yung mahihingian ng tulong, kaya pilit naman nila itong pinagtulungan hanggang sa magawa na nila yung mapangibabawan. Matapos naman nilang mapaslang ang dalawang aswang, nagpatuloy sila sa pananakbo hanggang sa milya-milya na ang kanilang layo mula sa hasyenda ni Don Pablo. Sa pagsapit naman ng gabi, patuloy pa rin silang naglalakad. Maya't maya rin ang paglingon nila sa kanilang likod sa takot na baka may mga sumusunod sa kanila. Awa naman ng Diyos, narating nila ang kanilang tahanan nang walang nangyayari sa kanilang masama. Kinaumagahan noong mismong gabing yon, agad namang bumisita sila mulato sa mga albularyo para humingi ng tulong. Nang marinig naman ng mga ito ang kanilang hinaing, inabisuhan naman sila nitong manatili sa bayan. Di naman sila noon umangal, gawa ng ramdam nilang mas ligtas sila sa lugar na yon. Alam niyo, Pinuno, magmula noong iwan nila mulato ang kanilang pamamahay, hindi na siya doon nakabalik pa. Base rin sa kwento ng kanyang ama, sinira ng mga tauhan ni Don Pablo ang kanilang tahanan. Maaaring ganti yun sa kanila dahil sa hindi nila pagtupad sa kanilang mga usapan. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng yon, naging maayos pa rin ang kanilang buhay. Salamat sa mga kababaryo nila na nagbayanihan para magawan sila ng isang maliit na tahanan sa tabi ng bahay ng albularyo. Sa totoo lang, hindi pa doon nagtatapos ang lahat dahil makailang ulit silang binisita ni Don Pablo. Mabuti na lang, nandun ang albularyo, nakahandang kumontra rito kung sakali mang magmamatigas ito. Halos tumagal din ng ilang linggo ang pagdayo doon ng Don hanggang sa bigla na lamang yung nawala. Magmula noong hindi na ito bumisita, balik trabaho na rin ang kanilang pamilya. Dekada pa ang lumipas, kahit matanda at makakalimutin na itong si Mulato, paulit-ulit pa rin niyang ikinukwento sa kanyang mga anak at apo ang tungkol sa naranasan nila kay Don Pablo at ang mga mabalasik nitong tauhan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ito na naman, no? Bagong uri na naman to ng nilalang eh. Kasi sa pagkakatanda ko nga, no? Marami na tayong kwento rito sa channel natin. Libo-libo na nga. Pero wala tayong nababanggit na aswang na kayang makipagsabayan kahit umaga. Pansin nyo? Pansin nyo ba yun? So ngayon, dahil wala tayong ganun, hindi ko makumpara kung anong lahi meron dito kila Don Pablo. Diba? Tsaka bakit kailangan nilang mangatay ng mangatay para lang meron silang maihanda ron sa paparating na bisita? Diba? Ano kayang meron dun? Yun kaya yung gabunan nila? Kasi ako, para sa akin, ang pinakagabunan na rito si Don Pablo eh. So, may mas supremo pa sa kanya. Diba? Ang dami kong tanong sa kwento na to kasi wala, hindi talaga nangyari. Diba? Unang-una, yung bisitang paparating, hindi nabanggit kung sino. Tapos yung mga kaganapan dun sa lugar nila Don Pablo, bakit hindi na lang sila Mulato yung pagpapatayin para mas malinis yung trabaho, di ba? Ibig sabihin, walang maghahanap na kalugar. Meron man, pero sobrang layo na nun. Hindi na sila magkakaroon ng interes pa.
Ang magkakaroon lang ng interes para hanapin sila mulato, syempre mga kamag-anak nila, di ba? So, hindi ko lang magets bakit medyo kadikit yung tinatarget neto nila Don Pablo. Ano ba, dahil sila yung hari sa lugar na yon? Alam nilang takot sa kanila yung mga tao? O sadyang etong lahi ng aswang na to sobrang bully? Pwedeng ganun, di ba? So, alam ko marami rin sa inyo may mga katanungan sa kwento na to. Pero syempre, di naman na natin masasagot yan Kasi isa lang yung sinind. Kaya, kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.